guys, for today's video is i-share ko sa inyo yung nabili natin from Prince Bantayan guys, kasi pumunta ko kahapon sa lungsod at bumili ako ng pangdagdag items natin sa ating tindahan. Katulad nito guys ng Moody's na with wings at saka non wings, tig isang pack lang yung binili natin. Then bumili din tayo guys ng Sister Night, tatlong pack lang din. Ayan, night at saka day na sister guys. Mabenta kasi yan dito sa ating tindahan kasi nga affordable lang siya sa ating mga suki guys. Yan oh. Yun lang po ang binili natin guys, yung mga items na wala na tayong stock at saka yung pangdagdag stock lang natin. Tapos bumili din tayo guys ng items na naka-promo, tulad nitong eggnog na 2 pack at saka may free na siya na birch tree na 2 pack din. So worth 117.80 siya guys. Yan. At itong naka bolsita guys, share ko din sa inyo. Yan ay pang personal use natin yun. Tsaka ito guys, yung Dell na fabric, bumili din ako. Hidden shoulder na 1 dosina lang din. Tsaka itong Dell pala guys ay 4 na variant to, tapos tig 6 na piraso lang yung binili natin para pang display lang. Then bumili din tayo ng Sunsilk na naka-promo din dahil may free na siya na cream silk. Yan yung isa na natira guys sa deal na isang variant. Then bumili din tayo guys ng uli na kulay pink, 6 na piraso lang din kasi may naghanap din yan dito sa ating tindahan, kaya bumili din ako. At saka ito extreme na efficacent guys, 3 botilya lang din yung binili natin. Tsaka itong tawas na ganito, bumili lang din ako ng 4. Palagi kasing may nag-inquire dito guys, nagtatanong kung may ganito ba, may available ba na tawas na ganito, ganyan. Tapos wala naman akong items na ganyan, so bumili na lang ako guys. Tsaka itong Ariel guys, 6 na piraso lang din yung binili natin kasi nga may ahente naman tayo sa Ariel, so baka sunod na araw ay pupunta na yun dito. Yeah, ayan, pang ano lang natin yan guys kasi na out of stock na tayo, so kailangan tayong bumili ng items na ganyan guys para may ibibigay tayo. Tapos itong Mentos guys, pang ano to, 2 pack din yan, isang maliliit at isa ding malalaki. So dagdag kita daw guys, pero tingnan ko mamaya sa aking resibo kung nakasave ba tayo. Tapos itong puchi-puchi guys, dahil nga mabenta yan sa mga bata, 3 yung binili ko. At saka itong fresh at Frutos. Ang fresh guys ay 1 piraso, 1 pack lang, at saka itong Icol. Pero itong Frutos guys ay medyo marami itong binili ko kasi nga mabenta to sa mga bata. At itong Lush naman ay 1 lang din. At saka itong Butter Kiss, 1 lang din yan. Yaki, 2 pack yung binili ko guys kasi I'm sure, sigurado ako na mabenta talaga yan sa mga bata. Ang Icol naman ay 1 lang din. Ito yung sabi ko sa inyo guys na Frutos na medyo marami-rami yung binili natin. Ito namang Star Margarine guys na naka-promo daw. Check lang natin yung resibo guys kung totoo ba na naka-promo or nakasave tayo ng 18 pesos or hindi. 2 variant din yung binili natin sa ganyang Star Margarine guys. Bintahan natin yan dito ay 12 pesos. Tsaka itong extreme na biscuits. Itong S guys, di ko pa na-try magtinda din yan dito. At saka itong Choco Chunk, bago din kasi yan. Oreo. At saka Fita Spread. Di rin ako nakatry ng ganyan pagbinta dito guys. At saka itong Yahoo.
itong dalawang dilata guys, Dorin at saka Evap, ay tig 2 piraso lang din yung binili natin, pang dagdag display na din. So ito lang yung binili natin guys, at umabot na siya ng 2,423. So medyo malaki-laki na yung binayaran natin guys, dahil nga sa grabe ang pagmahal ngayon ng mga bilihin. So konti lang yung binili natin, pero yan na yung total amount na nabayaran natin. So yan. So tips natin guys sa mga kapwa ko kasari, bilhin lang natin yung ng fast moving items guys sa ating tindahan, para hindi mapundo yung ano natin, yung puhunan. Okay, so that's it guys, thank you for watching.